Hello everyone, welcome to Simper Idim Signature. Alam kong hindi perpekto ang ating pagsasama. Batid ko rin ang kakulangan ng aking pag-aalaga. Mga puwang na dapat kong punan sa ating pagsasama. At gagampanan palagi ang responsibilidad sa pamilya. May mga panahon na hindi tayo nagkakaintindihan. Lalo na sa mga gastusin, pinagkakakitaan at mga pinagdududahan, maging sa pagdidisiplina ng ating mga kabataan, na minsay bawat isa sa atin ay mukhang may pinapanigan. Ngunit walang kahit kunting sigalot ang hindi masusolusyonan. Lahat naman ng bagay ay pwedeng mapag-uusapan. Dapat handa lang kasing makinig sa pagpapaliwanag ng bawat isa. Na bukas ang puso't isipan, kasabay na ang pagpapakumbaba. Kaya nararapat na ipinagdidiriwang ang mga anibersaryo bilang pasasalamat sa bawat taon na pinatatag kayo. Mas lalong makilala ang kahinaan at katatagan ng bawat isa. At mas mapapalalim pa ang sinumpaan at pangako sa sinisinta. Maligayang pagdiriwang ng anibersaryo.